kasama si Jong. Bisa gawa na akong version. Wala mo kaya na si baby. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ganyan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Diz. Neto makibalita, makialam,
desisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang hapon mga kabayan at welcome ho sa espesyal na edisyon ng CLTV 36 News Stream. Ito po ang patuloy na pagbabantay ng CLTV 36 News and Current Affairs dito ho sa pananalasa ng bagyong Uwan dito sa ating lalawigang Pampanga at sa rehiyon gitnang Luzon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Kabayan, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Una ho sa ating balita, ito silipin muna natin. Kumusta ho ang ating mga kababayan dyan sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon? At ito, meron hong rainfall warning mula ho dito sa ating Weather Bureau Pag-asa. At mga kababayan, inilabas ito kaninang alas 2 lamang. At yellow alert, Zambales, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Rizal at ilang bahagi po ng Batangas. Habang inaasahan naman ang mga light to moderate to with occasional heavy rains dyan ho sa lalawigan ng Laguna, ayon ho yan sa Pag-asa.
Pagbati muna sa pamilya Quiros na nanonood mula dyan sa Arayat, Pampanga. Maraming salamat, and Manda family from San Simon, Pampanga. Ayan, and pamilya San Juan, binabati rin natin mula sa Caloocan. Ayan, nakatutok din sa ating programa. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Kamalayan, kumusta ho kayo? At kumusta yung sitwasyon sa inyong lugar? Kung mangyari lamang, ay pwede hong mag-comment dito upang sa gayon ay maipaalam din natin sa iba nating mga kababayan yung estado ho ng iba't ibang panig ng ating rehiyon, ng Luzon. Kanina, nakapanayam ho natin yung tagapagsalita at information officer on duty ng Office of Civil Defense Central Luzon, Ginong Raymond Garcia. Kanina nabigyan na ho tayo ng update. And kabilang dun sa mga binabantayan ay patuloy yung gathering and clearing operations dyan sa Aurora, ganyan din sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ito, silipin muna natin yung mga balita na dapat po ninyong malaman ngayon pong alas 3:28 ng hapon, araw ng Lunes, November 10. The scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Ito ho mga kabalan, latest syudad ng Angeles, wala hong naitalang flash flood sa paligid ng Sapang Balen. Ito ho yung river channel na nag-uugnay sa Angeles City at sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Batay ho yan sa pagbabantay ng CLTV 36 News Stream. Nakita mismo ng ating team nila Paulo G. Santos at paring Johnny Coronel. Ito hong tuloy-tuloy na rehabilitasyon dyan ho sa may slope protection ng ilog na may pondong umaabot sa 75 million pesos. Makikita rin may mga bahagi kung saan tapos na yung konstruksyon habang may mga section pa rin na patuloy na nilalagyan ho nitong tinatawag na sheet pile para mas protektado ang nasabing istruktura sa pagguho o laban sa pagguho at posible pong pagbaha. Isa po yung Sapang Balen sa mga binabantayang lugar ng Angeles City LGU dahil po sa presensya nitong mga informal settler sa gilid ng ilog na posible pong maapektuhan kapag tumaas ang tubig. Kaya po isinagawa ang proyekto upang patatagin ang river bank at pigilan yung tinatawag na soil erosion bilang bahagi ng long-term flood mitigation and environmental safety ng efforts ng dalawang lungsod. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita na daganan ho ng mga bubuwal na puno. Ang barracks ng mga training sa kampo ng mga sundalo dyan ho sa may barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga. Ito po ay bunsod ng kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Uwan. Yung malalakas na hangin po ay siyang nagpabuwal naman sa mga puno. At ayon ho sa kay First Sergeant Renato Hano ng Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU,
tanghali ng November 9 nang bumigay ang mga puno sa paligid ng kanilang training area dahil po sa malakas na hangin. 2 trainee umano ang bahagyang nasugatan sa insidente, ngunit agad naman silang nabigyan ng paunang lunas. Patuloy po ang panawagan ng grupo sa LGU para matulungan silang maisaayos ang kanilang pansamantalang tinitirahan dyan ho sa Arayat, Pampanga. Ito ho mga kabalen, ilan sa mga larawan kuha ng ating news gathering team, Isel Fernando at Kabayan Art Consuelo, dyan ho sa may kampo ng Kafgu sa San Juan Banyo, Arayat, na siya pong nasira yung kanilang tahanan dahil nagsibagsakan itong mga puno dyan ho sa dalisdis ng bundok. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balita naman sa may Nueva Ecija, ito po mga kabalen, nagpapatuloy itong clearing operations dyan sa lalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ho ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. At kabila ho sa kanilang mga isinasaayos ngayon at kung saan isinasagawa yung mga clearing operation, ito pong mga pangunahing kalsada sa Nueva Ecija na matindi pong napinsala o yung mga nagbagsakan yung mga puno at naharangan yung ilang mga kalsada matapos po yung matinding hangin at ulan na dala ni Bagyong Uwan. Nag-deploy na rin ho ng clearing teams ang PDRMC mula ho sa Nueva Ecija Police, BFP, Legion PH, DPWH, PEO at PDRRMO upang tiyakin po yung ligtas at maayos na madaanan ito pong pangunahing mga kalsada dyan sa nasabing lalawigan. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalen, patuloy pa rin pong pinaalalahanan yung mga residente na manatiling alerto at sumunod ho sa mga abiso ng LGU. Umiwas din sa mga mapapanganib na lugar. At dahil bagamat bahagyang humupan ito hong lakas ng bagyo, ay nariyan pa rin yung iba't ibang mga rainfall warning, nariyan pa yung ibang mga weather conditions na nakataas po at medyo dito sa may San Fernando, Pampanga, ramdam pa yung malakas na ihip ng hangin. Kaya paalala po ng RDRRMC ay i-practice pa din yung precautionary measures upang sa gayon maiwasan ho yung anumang disgrasya dulot nitong malalakas na hangin at yung possibility ng mga pag-ulan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Makibalita, makialam matuto at magdesisyon, tama, magdesisyon ang tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman ho sa ibang balita para ho sa mga kababayan natin dyan sa may Apalit, Pampanga. Ay ni po, kareni pong magbiyahe. Yan iging Apalit nung lako po nga kasakenan. Opo, meron hong 3 truck. Nagdagdag ho yung bayan ng Apalit ng 3 truck bilang libreng sakayan o para magbigay ng libreng sakayan sa mga residente pong bumabiyahe mula po Apalit, Pampanga patungo rin ng Makabebe and vice versa. Ayon ho sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO,
dahil po sa kasalukuyang pananalasa ng bagyo, limitado ho yung bilang ng mga bus, kaya naman nahihirapan yung mga nagtatrabaho, namamalengke at iba pang residente na makapunta ho sa kanilang destinasyon. Apektado ho yung mobility. And sa pamamagitan ho nitong mga karagdagang truck, layunin umano ng LGU na masiguro yung ligtas at maayos na biyahe ng ating mga kababayan. Samantala, wala pang sa kasalukuyan ho, as of press time, wala pang naitatalang pagbaha at punong bumagsak sa mga daanan dahil umano naging maagap yung pagtitrim ng mga puno bago pa man manghagupit. Ito pong si Bagyong Juan. Balitang makialam, magtotoo at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kamalayan sa iba pong balita, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sitwasyon o yung situational briefing dyan sa may PSC Command Operations Center. Kanina pong umaga, kung saan tinalakay po yung pinakahuling ulat sa pagtugon ng pamahalaan dyan po sa may Super Typhoon Uwan. At iniulat po ng OCD na Pangasinan ang pinakamalubhang na apektuhan ng mga pagbaha. Mahigit 426,000 na pamilya ang nailikas sa pamamagitan ho ng tinatawag na preemptive evacuation. At inatasan na rin ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang DSWD at DOH na ipagpatuloy ang tulong sa mga evacuation center at ang DPWH na simulan naman yung rehabilitasyon ng mga kalsada. Binigyang diin din ho ni Pangulong Marcos ang patuloy na koordinasyon at pagmamangnan habang nagpapatuloy ang recovery efforts naman mula po sa nagdaang Bagyong Tino. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Ito ho mga kabalen, sa ibang balita, ilang pamilya ho sa Bacolor, Pampanga ang inilikas naman dahil din sa banta ng baha. At matapos kong tumaas yung tubig dahil sa pag-ulan, dala ho ni Bagyong Uwan. Ayon ho kay Mayor Di Mandato, maaga nang nagsagawa ng preemptive evacuation ng LGU upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente kahit hindi pa masyadong mataas ang tubig ho sa ibang mga lugar. Ayon pa kay Mayor Dato, mas minabuti nila na maagap kaysa abutan ng biglaang pagtaas ng tubig. Inuna nila yung kaligtasan umano ng kanilang mga kababayan. Sa kasalukuyan ho ay kabalen, sa kasalukuyan ay nasa ligtas at maayos na kalagayan na yung bayan ng Bacolor. Wala pang nagtatalang nasaktan at nananatiling passable po yung lahat ng mga pangunahing kalsada dyan sa nasabing bayan. Patuloy naman hong nakaantabay ang mga tauhan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO para ho sa posibleng pagtaas ng tubig habang nararanasan pa yung pag-uulan sa ibang bahagi po ng gitnang Luzon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Ito naman ho mga kabalen, balita naman sa may Concepcion, Tarlac. Nananatili pong ligtas at nasa normal na antas ang mga ilog sa bayan ng Concepcion, Tarlac sa kabila ho ng patuloy na pag-ulan dulot ng Bagyong Uwan. Batay ho ito sa anunsyo ng MDRRMO. Ayon ho sa ulat ng MSWDO ng Municipal Social Welfare and Development Office, umabot na po sa 145 na pamilya o 543 na individual ang pansamantalang lumikas at nanunuluyan sa iba't ibang evacuation centers sa nasabing bayan. Kabilang ho dito yung Regional Evacuation Center kung saan 29 yung families na nandun, o 104 individuals. Dito ho sa may Concepcion Municipal Government Center, meron pong 20 katao ang nariyan. Diyan din sa may Santiago West Elementary School, 12 individual. Santa Rita Barangay Hall, 151 individuals. Santo Niño Barangay Hall, 67 individuals, at itong Lilibangan Barangay Hall at Barangay Health Center, 40 individuals. Diyan man ho sa may San Agustin Barangay Hall, dyan sa may bayan pa rin ng Concepcion, Tarlac, 8 individual ho ang nagbakwit, habang sa Balutu Mega Health Center, 47. Abot naman sa 80 katao ang pansamantalang naghanap ng masisilungan sa San Martin Barangay Hall, sa bayan pa rin ng Concepcion, Tarlac, habang sa may Duto Ngamatas Barangay Hall, 3 pamilya o 14 na katao po ang tumungo para maghanap ng masisilungan sa kasagsagan po ng bagyo. Magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Samantala sa may syudad naman ng San Fernando, umabot po sa 53 pamilya o 179 individuals ang nanuluyan din sa iba't ibang evacuation center dyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Batay ito sa update
ng City Information Office na ipinadala po sa CLTV 36 ngayon pong Lunes, November 10. And karamihan po sa mga evacuee pansamantalang tumutuloy sa mga multipurpose hall sa iba't ibang barangay. Diyan ho sa may San Juan Old Center, 10 pamilya o 36 individuals, habang sa may San Juan Multipurpose Hall, 61 individuals. Diyan ho sa may Pulong Bulu Multipurpose Hall, 52 individuals din ang nakabakwit. Habang diyan naman sa, ito lang pala yung mga bukas, at meron na mga 30 individuals yung nananatili diyan ho sa may evacuation center sa barangay San Nicolas. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Kabalan, yan ho mga latest update kaugnay ng bagyong Juan. At tuloy-tuloy po ang ginagawang pagbabantay pa rin ng CLTV 36 News and Current Affairs dito ho sa epekto ng bagyo sa atin hong rehiyon, gitnang Luzon. Asahan ho ninyo mamayang alas 6 yung iba pang mga update. At i-follow lamang ang ating social media page at CLTV 36 News para ho manatiling updated. Kaugnay pa rin siyempre nitong ating recovery efforts matapos pong pananalasa ng bagyong si Juan. At maganda naman, so far, batay po sa OCD, minimal, casualty, hindi pa ganun, wala pang naitatala, wala pang reported. And nag-work, ito pong preemptive evacuation. Yan ho yung sinasabi ng OCD. Marami sa ating mga kababayan ang nakiisa doon sa panawagan ng maagang paglikas. Kaya naman ho, hindi ganon kalaki yung naging damage, and isama na rin natin of course yung paghina rin ng bagyo. Pero gayon pa man, may mga kabataan ho tayo na sa mga oras na ito, mamayang gabi, hindi matutulog sa kanilang tahanan o di kaya naman walang bahay na masisilungan. Kaya naman patuloy po tayong manalangin at syempre patuloy po tayong mag-ingat. Dahil may mga possibility pa rin ng mga malalakas na pag-ulan at ito pong malakas na hangin. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po, ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat. At TV 36 News Stream, kasama si Justin Dizon. Ito makibalita, matyala matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 News.